Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. May ara nga very rare nga instances kung diin ang virus mapasa from the mother to the baby. Pero very rare ina. So usually what we do sa mga mothers nga positive pag bata nila, i-test pa na yung baby. Kaya hindi man na siya automatic na kung mag-positive si mommy, positive man si baby. So ang baby usually kung positive si mommy, mabata na siya, ang baby gina-test anay. So kung magbata biyang mother nga positive, the usual gyapon nga procedure, pero si baby i-test siya sa pagkabata niya kag siguro after 24 hours. Amo man gyapon swab sa ilong kag sa baba.